Hi Chummies! Welcome back to our YouTube channel guide segment dito sa Katay's TV. It's me, Gemai, at ako'y na naman po'y nagbabalik para sa panibagong useful tips para sa mga beginners and small YouTubers. Alamin naman natin paano maglagay ng cards sa inyong mga video sa YouTube at para saan nga ba mga ito. Tara, samahan niyo ako. So, click muna natin ang Safari using our mobile phones. Kailangan ulit naka-desktop mode ang ating YouTube. Click natin ang ating YouTube channel icon sa upper right portion and click on YouTube Studio. Welcome to our dashboard. So, click po natin ang videos sa left side para makapili po tayo ng mga video na pwede natin lagyan ng card. Tapos, madadirect tayo sa ating mga channel videos wherein andyan yung mga list ng mga videos natin at ang pipiliin ko para lagyan ng card or cards is yung useful tips how to add end screen. If di nyo pa po napapanood to, pwede nyo pong balikan later. Ayan, i-direct tayo sa next screen which is yung video details niya. And on the right hand portion, under yung end screen, andun yung cards. Yan. I-click na natin yan para malagyan natin ng card details ang ating YouTube videos. So, next, dinirect na tayo sa page kung saan natin ilalagyan ng card yung ating video. Dito sa ilalim, ito yung duration ng video mo. Tapos, pwede mo rin iset kung saan mo gusto ilagay yung card, kung sa 1 minute mark, 2 minute mark, 2 minutes mark, or 3 minutes mark, or so on and so forth. So, for me, dito tayo sa bandang 2 minutes ng video. Adjust ko lang. Okay. Alright. Siguro mga 2 minutes, 2 seconds. Ayan. Then, click on add card. May drop down portion doon wherein you will see video or playlist, channel, poll, or link. Ang lagi lang naman natin gagamitin dyan madalas is yung video or playlist. Siyempre, gusto natin i-promote yung ating channel. So, click mo yung video or playlist. Tapos, pipili ka ngayon ng video mo na gusto mo ilagay dun sa card. So, for me, let's place this, or let's put Bark Central Eastwood sa mga fur babies namin. And, you will see mayroon din customized message. So, let's say, suggested. Then, create card. Automatic, pag click mo ng create card, magsisave na yung information na nilagay mo. All changes saved. So, hindi mo na kailangan i-click ulit yung save. And, exit na tayo dito sa page na to. So, ito siya. So, makikita mo, naka-blue na yung 2 minute and 2 second mark mo. And, makikita mo dito sa right portion yung kung anong video ang nilagay mo sa card details. Pag exit mo sa page, ibabalik ka sa window ng video details mo. And naisipan mong gusto mong dagdagan ang cards mo, so pwede naman because you can put up to 5 cards sa isang video. So, since meron ka ng 2 minutes and 2 seconds mark, let's say, mag-add ako somewhere sa 4 minutes. Ayan. Then, add card ulit, video or playlist. Pipili ulit ako ng video na gusto ko ma-promote or mabisita ng mga ating mga viewers or subscribers. So, let's say, itong
El Paso. Ito yung travel vlog namin. So, pwede ko naman lagay sa teaser text. Check out or check our first travel vlog. Then, click create card. And, nasa-save na siya. Yun, naka-blue na yung 4 minute and 6 second mark. And, mag-a-add pa ako ulit ng isa pang card somewhere dito sa 7 minutes. Mga 7 ayan, mga 7.3 or 7 minutes and 3 seconds. And add video ulit tayo. Then this time, pili tayo ng mga sayaw-sayaw namin. Let's say, ito, si Catriona. Yung Catriona Dance Challenge namin. Then, create card. Hindi ko na siya lalagyan ng text. And yan. So, tatlo lang muna ilalagay ko dito sa aking 9-minute video. Then, exit mo. Exit na natin yung ating video. All changes were saved. And I'm back. So, tingnan natin yung ating mga ginawang changes sa ating video sa paglagay ng mga cards. Punta tayo sa ating YouTube channel. Let's click on the icon sa upper right portion. And then your channel. Tapos, puntahan po natin yung video na nilagyan natin ng cards. Yun yung useful tips, how to add end screen. Again, if hindi nyo pa napapanood, watch na lang later. Tapos, fast forward na po natin yung video sa bandang 2 minutes. Magto 2 minutes. Para makita natin yung first card na nilagay natin. And ayan siya. Then, fast forward ulit natin bandang magto 4 minutes. Ayan. So, abangan natin kung lalabas yung second na card na nilagay natin. And, ayan. Check our first travel vlog. Yung second. And then, yung third, let's see. Fast forward ulit natin bandang magto 7 minutes. 6:58. And, ayan siya. Catriona Dance Challenge. And, that's about it, Chummies. Sana nakatulong po itong video na to, lalo na sa mga beginners dito sa YouTube world. Ang cards ay para din siyang end screen na nag-help ma-promote mga videos ng channel mo. Once na maklik siya ng mga viewers or prospective subscribers mo, madadirect sila sa mga lumang uploads mo at makakatulong din sa views mo. And if hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa aming channel, please do subscribe to our channel and hit the notification bell for more updates sa mga upcoming tutorials at vlogs namin.
Thank you so much for watching, Chummies. Be out and be pride. Bye!